Hello guys! Katatapos lang natin maligo at ayan, pinatuyo ko lang saglit yung buhok ko para masuklay natin ng maayos. Medyo manipis na ang buhok ng lola niyo. Ayan, nakapambahay lang ang inyong atian, Bicolana, kasi dito lang tayo sa bahay. At maglalagay lang tayo ng konting pulbos. Ayan, ganito lang yung ano natin kasi hindi naman tayo marunong mag-ayos talaga. Ito lang, may konting pulbos lang tayong ina-apply para medyo pumuti naman yung ating mukha. Nilalagyan ko nitong Johnson's kasi ano na siya, paubos na. Meron na din tayong mga patsi-patsi sa mukha. Kasi, ayun nga, matanda na. Hindi na tayo bumabata. Kaya ganyan. Ayan, yung regalo sa akin ni Ate Ann, Colorete Passion, gagamitin natin. Pangkilay. Para medyo kumapal-kapal ang ating kilay. Nagkaroon ng forma. Kahit magkilay guys, hindi ako masyadong marunong. Hindi siya pantay. Ang color nito guys ay brown. Brown color. Then meron ako ditong parang pangsuklay. Ayan, ganyan lang. At magli-lipstick tayo ng red. Parang fresh look lang. Ayan. Tamang ganyan lang tayo guys. Kasi wala naman tayong ibang pang-ayos. Talagang lipstick lang. Yung konting pang kilay-kilay. Tsaka pulbo. At meron din tayong ganitong pang-apply. Wala namang nagbago, di ba? Pangit pa din naman. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtatsaga at panunood sa aking kaokrayan dito. Thank you so much.
Shout out na lang ako sa aking mga teams, mga Team Yaw Yaw, Team Buwang, at sa Team Bulaklak. Ayan. Thank you always for your support, guys. Love you and God bless everyone. Thank you for watching.